Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Gideon Uy, Jelmir Abenilla, Powderfinger Marcelo, Jennifer Carpio, at sa mga nag-renew ng badge na sina Rain Lazaro, Vanessa G. Channel, subscribe kayo dyan, Irvin Jan Reyes, Chai Chai Nichoy, at kay Pillow. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuya Melchor. Pamilyar kayo kung sino yan, di ba? Taong 2009. Abukay, Bataan. Itong mga panahong ito, naisipan ni Kuya Melchor na lumipat na lang sa Abukay. Dito kasi nakatira halos lahat ng kamag-anak niya. Ang maganda pa nito, may mga kasakasamang pinsan yung anak niya. Pwede niya ring iwan yon sa mga kapatid niya kapag may mga lakad siya sa Maynila. Kapatid niya ang nakahanap ng bahay na malilipatan nilang mag-ama dito. Ang gusto kasi ni Kuya Melchor, malapit sa kanilang lahat. Ilang taon din kasi siyang humiwalay sa mga ito eh. Gusto niyang bumawi. Simpleng up and down na bahay ang nakuha nila nun. Merong sala, kusina, 2 kwarto sa itaas, at isang CR. Dahil galing pa sila noon ng Maynila, wala silang nadalang gamit dito. Mga konting damit lang. Ang sabi kasi ni Kuya Melchor, madali naman na yung mga gamit. Puro second hand lang din naman yung bibilhin niya para makatipid. Isa-isang nagpundar ng mga gamit si Kuya Melchor nun. TV, sala set, ref, 2 kama. Halos makompleto na niya ang lahat ng gamit sa bahay. Hanggang sa binigyan siya nung pinakapanganay nila ng isang lumang kabinet. Ang sabi sa kanya ng ate niya, swerte ang kabinet na yon. Kaya lang nila i-dispatch siya kasi bibili na sila ng bago. Sayang naman kung itatapon lang nila. Tinanggap ni Kuya Melchor yun. Ang plano niyang gawin doon, ipasok sa loob ng kwarto niya tapos lagayan niya ng mga polo. Nung ayos na ang lahat ng mga gamit sa bahay nila, shopping naman para sa mga bagong damit nila. Kailangan kasi ni Kuya Melchor ng maraming polo para sa mga meeting niya. Makalipas ang 1 linggo, tapos na ang lahat ng pangangailangan nila. Tapos na din ang pag-aasikaso sa kanila ng mga kapatid niya. Unang meeting na pinuntahan ni Kuya Melchor, tanda niya pa, sa isang restaurant yon kinanap. Sa kamamadali niya, basta na lang siya kumuha ng polo sa cabinet niya. Late na kasi siya eh. Nung nasa taxi na siya, binobotones niya isa-isa yung polo niya. Nang napansin niya na hindi pantay yung polo niya, inulit niya. Kaya pala hindi pantay yung pagkakabotones niya. Gawa ng kulang ito. Ang nawawala pang botones sa kanya, yung nasa pinakataas ng polo niya. Kaya hindi niya yon matatakpan. Nagtataka naman itong si Kuya Melchor kasi bagong-bago yung polo niya nun eh. Papaanong nagkulang sa botones? Wala naman na siyang magagawa. Andoon na siya eh.
Nairaos naman ni Kuya Melchor yung meeting niya. Kahit medyo nakakahiya. Bigating tao yung kaharap niya tapos sira yung polo niya. Ang sakit sa puso nun, di ba? Alam ng mga ahente kong listeners kung ano ang pakiramdam niyan. Pag-uwi niya sa bahay, dala ng init ng ulo, inilabas niya lahat ng polong binili niya para tingnan ito isa-isa. Maayos naman lahat. Kumpleto yung butones. Hinanap niya yung nawawalang isang pirasong butones niya sa loob ng cabinet. Wala siyang nakita. Kaya ang ginawa niya, pinatahi na lang niya yon. Makalipas ang isang buwan, meron na namang importanteng meeting si Kuya Melchor. Dito na siya medyo nagduda sa mga nangyayari. Gawa ng bago siya kumuha ng polo na isusuot niya, tiningnan niya muna isa-isa kung kulang ba ang mga butones nito. Pagtingin niya, lahat ng mga polo niya, kulang-kulang ang butones. Sino namang sisisihin niya? Dalawa lang sila ng anak niya ang nakatira doon. Para makasiguro, tinanong niya yung anak niya. Ang sabi nito sa kanya, hindi siya pumapasok sa loob ng kwarto niya. Misilip nga, hindi nun ginagawa eh. At saka, bakit niya pag-iinteresan yung mga butones? Anong gagawin niya sa mga yon? May punto nga naman yung anak niya. Kesa mag-isip pa ng kung ano-ano, umalis na lang ulit si Kuya Melchor kahit kulang yung butones niya. Ang pinili na lang niya, yung walang butones sa ibaba. At least yun kahit papaano, pwede niyang maitago eh. Matapos ang buong araw niya, hindi pa rin mawala-wala sa isip niya kung bakit nagkukulang yung mga butones niya sa cabinet. Imposible namang daga kasi isang butones lang gada polo. Imposible. Pag-uwi ni Kuya Melchor, inobserbahan niya yung cabinet niya. Iniwan niyang nakabukas yun habang pinagmamasdan ang mga nakasampay niyang polo. Buong gabi ang lumipas. Wala siyang nakita hanggang sa nakatulog siya. Gabi-gabing ginawa yan ni Kuya Melchor. Hanggang sa nakasanayan na niyang nagpapaantok habang nakatitig sa cabinet niya. Tandang-tanda pa ni Kuya Melchor. Araw yun ng linggo. Kakauwi lang nila galing sa simbahan ng anak niya. Konting kain at nagkanya-kanya na silang pasok ng kwarto. Habang naghuhubad ng sapatos si Kuya Melchor, nakatapat ang ulo niya sa cabinet niya. Nang may narinig siyang nagtatawanan sa loob ng cabinet, habang may nagkukutkot sa kahoy na bukasan nun. Nanlamig ang buong katawan ni Kuya Melchor. Alam niya sa sarili niya na may makikita siya kapag binuksan niya yon. Umatras siya sa cabinet niya at pumuesto siya sa dulo ng kama niya habang pinagmamasdan niya ito. Maya-maya pa, unti-unting bumubukas yung cabinet niya at may nakita si Kuya Melchor na sobrang putlang braso ang gumagapang papalabas sa cabinet na yon. Gustuhin man niyang tumakbo, pero hindi niya magawa. Pinangunahan na siya ng takot.
Para bang pakiramdam niya, kapag kumilos siya, magmamadaling lumabas yung nasa loob ng cabinet, tapos sasakalin siya. Bukas na yung cabinet. Yung braso na nakita niya, parang may kinakapa-kapa sa itaas ng cabinet. Pagtingin ni Kuya Melchor sa ibabaw ng cabinet niya, may nakatayo na doon na sobrang payat na nilalang. Parang gawa sa dahon ng gabi ang buong katawan nito. Walang muka, pero may mga paa at kamay. Ramdam ni Kuya Melchor na nakatitig yun sa kanya. Nang bigla itong kumaway. Yung kamay naman na maputla tapos kumakapa-kapa. Tumigil sa ginagawa nito. At iniharap nun yung palad niya kay Kuya Melchor. Sa isang kurap, nawala ang lahat ng nakikita niya. Akala niya tapos na. Pero bigla na lang nanginig yung buong cabinet na para bang masisira na ito. Hindi na kinaya ni Kuya Melchor yung presensyang nararamdaman niya. Kaya ang ginawa niya, tumakbo siya papalabas ng kwarto niya habang sumisigaw. Yun ding gabing yun, pumunta sila ng anak niya sa bahay ng ate niya na nagbigay nung cabinet. Tapos kinuwento niya ang lahat ng nakita at naranasan niya. Nagsorry sa kanya yung ate niya at umamin siya na minsan na din siyang nakakita ng kung ano-anong nilalang doon. Pinatingnan na nila yung cabinet sa albularyo, espiritista, at kung kani-kanino pang eksperto pagdating sa larangan ng paranormal. Pare-pareho sila ng sinasabi. Swerte yung cabinet na yun dahil maraming engkanto ang namamahay doon. Yun nga lang, ang magiging kapalit ng mga swerteng tinatamasa mo, yung mga nakakatakot na karanasan. Pakiramdam kasi ng ate niya, sapat na yung swerteng ibinigay noon sa pamilya nila. At saka, hindi na niya kaya yung mga nakikita niya. Para siyang mababaliw. Akala niya din, may problema siya sa pag-iisip. Pero nung nagkwento si Kuya Melchor sa kanya, kumpirmado. Totoo nga yung mga sinasabi sa kanya tungkol doon sa cabinet. Matapos ang usapan nilang yan, napagpasyahan ni Kuya Melchor na itabi na lang yung cabinet sa ibang parte ng bahay nila para yung swerte tuloy-tuloy pa rin ang pasok. Akala niya gagana pa yung swerte kapag ginawa niya yon. Pero hindi na. Ang pangit pa nito, silang dalawang magtatay na yung pinaparamdaman ng cabinet. Tapos kung ano-anong nakikita nila. Tiniis nila yon ng ilang buwan. Pero imbis na swerte ang mangyari sa kanila, parang minalas pa ata. Gawa ng nagkaroon ng sakit yung anak niya dahil sa kung ano-anong nakikita nito. Napagbintangang baliw pa yon sa school nila kasi meron itong kinakausap na siya lang yung nakakakita. Bago pa lumala ang lahat, napagdesisyonan ni Kuya Melchor na ipamigay na lang ulit yung cabinet. Pero wala nang tumatanggap nun. Kaya ang ginawa niya, ibinigay na lang niya yon
sa mga basurero. Kahit ilang taon na ang lumipas, hindi pa rin makalimutan ni Kuya Melchor yung nangyari sa kanila ng anak niya sa bahay na yon. Lalong-lalo pa nung nakita niya yung mga nakakatakot na itsura at mga klase ng nilalang ang pumipitas ng kanyang mga butones. Okay, opinyon ko sa kwento. First time kong nakarinig ng namamahay na engkanto sa isang gamit. Kasi sa pagkakaalam ko lang, yang mga yan, sa mga tubong kalikasan yan tumitira. Andyan yung mga puno, ilog, talon, bulaklak, bungsod, at kung saan-saan pang konektado sa kalikasan. Pero malay naman natin, di ba? Maaaring doon sila kinulong sa cabinet na yon. O baka may parte sa cabinet na yon na gawa sa dati nilang bahay. Tapos hindi nila maiwan-iwan. Malay natin, di ba? Hindi naman tayo engkanto eh. Nakakatakot lang yung parte na narinig mo nang may ganun sa cabinet mo. Umatras ka pa sa kama mo para tingnan. Kung ako yun, matik tatakbo na ako. Kasi iba na yun eh. Dalawa lang kayong nakatira sa bahay. Umalis kayo. Sabay kayong umuwi. Tapos may tatawa sa loob ng cabinet mo? Nakakatakot. Hanggang ngayon kinikilabutan ako. At saka, yung mga swerte-swerte na gamit, alam nyo bang sobrang legit na totoo yan? Marami na akong patunay na kwento tungkol sa mga ganyan. Pero bigyan ko kayo ng sample. Wallet. Pansin nyo? May mga wallet kayong ginagamit tapos sunod-sunod yung pasok ng pera sa inyo. Tapos may mga wallet naman na normal lang yung pasok ng pera. Ang malala nga lang dyan, yung wallet na walang pumapasok na pera. Parang wallet ko ngayon. Hindi din maiiwasan sa mga ganyang klase ng gamit yung negative energy. Kaya ingat-ingat kayo sa pagbili ng second hand na gamit. Mainam na gawin sa second hand. Pagkabili ninyo, ipabless nyo kaagad sa simbahan. Pero kayo, ano ang opinyon ninyo sa kwentong ito? I-comment nyo lang sa ibaba. Shoutout muna natin sina Aravelas Video, Jonilyn Villaflor, at kay Alea Mamadra. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.